bigas. Ingal. Wala ako liligo. Ha? Wala na yan, wala na. Yung nanay. Wala na. O yan, bigas. Oo. Wala akong pangpilin. May bigas ka na eh. Nang, pambili ng... Ba't wala pa yung Stephen magchinelas ko? Alam ko bangke. Ayun na oh. Ayaw mo ng bigas? Ayaw mo ng bigas? Walang ulam. Wala kang ulam. Walang Dito, Oslik, hingi tayo dito. Oslik, may ulam. Ha? Pumasok yun dito, Oslik. Magchinelas ka na eh. Dumating yung Miracle. Oo. Dalawang bit pabalik-balik. Oh, sisingilin ulit tayo. Pati yung Meralco to, lagi naniningil. So yun, salamat sa nagpadala kay nanay. Ayaw niyo magpakilala. Bigay siya ng pambiling bigas. Kung may scam na naman ako ni nanay ngayon. Oo. Sabi niya, wala daw siyang pangulam. Ayan na, nagpaparinig na. Parinig niyo ba yung sinasabi? Nahihirapan na maglima. Tay tayo din. Oo, nahihirapan na maglima si nanay. Nanay! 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 Dito, ba't wala ka na naman pangulam? Ba't wala ka na naman pangulam? Ba't wala ka na naman pangulam? Siyempre. Siyempre! Gaas, asukal. Wala, ay talagang ganun. Gusto mo 1K, ayaw mo nung bigas? Ha? Gusto mo 1K, ayaw mo nung bigas? Ano yung bangkay? Oh, ayaw mo nung bigas, gusto mo 1K? Eh sabi mo, dapat 1K. Hindi ko alam. Di, sabi mo kanina, gusto mo 1K. Hindi, sasabihin ko sa iyo ha. Kung meron akong plancha, Plancha? nakita mo ba? Plancha? Hindi ako manghingi sa inyo kung ako yung may plancha, nagwawalis ako rito. Ba't wala kang plancha ngayon? Ba't wala kang plancha ngayon? Ikaw pa, ano lang alternate lang. Alternate Hindi ka part lang. na linggo-linggo. Oh. Meron akong kita 500. Oo. May bukod nung araw-araw. Oo. May nagpapaplancha ng 200. May 300. Hindi ako nagigipit. Ay ngayon wala. Walang school. Para alternate lang ang na school. Wara Hindi ako alternate. magigipit. Oh. Ay napakahirap eh. May edad na ako din. Pero kung may magpapagawa ng bubong, akit ako sa bubong. Kaya nananawagan po ako dito sa Bagong Silang yung mga Basta butas-butas kumita yung lang. bubong nyo. Nananawagan si nanay. Dati umakit ako sa bubong, nagtatakpi ako, binibigyan lang ako ng Bigyan na natin 500 to. Oh, 500. si Mama Bilan. Hindi. Sa akin yan. Akala ko si Mama Bilan. Pagmura ka pa, nanay. Huwag ka pa nagmumura. Sino ba nagpisan? Ako nga. Hindi si Mang Mabel? Hindi si Mang Mabel. Mami Melba, hindi Mang Mabel. Mami Melba, hindi Mang Mabel. Melba ba? Melba? Oh, Mang Mabel. Sino yung Mang Mabel? Bakit Mabel? Oo nga pala, Melba nga. Oh, Melba yun, Melba. Wala na. Eh, Mang... Nagmaano pa sa'yo si Mang Melba? Oo naman. Melba? Wala na. Busy ngayon yung busy. Busy siya ngayon, busy. Mang Melba? Oh, busy. Wala. Hirap na ko pag-isip. Narinig. Pag-iisip. Si Tita May sinumpong kaninang alas 7. Oh, nabagok na naman. Ako nag-isang tutok sila ako. Nagwawala. Nagsisira. Bakit? Dahil ba po, sabi ko, May, kala mo nagdulo kami. Pagka sinumpong ka, pakukulang kita ng litrato para na... Eh, ba't ang samantingin mo sa akin kanina, Em? Kaya nakikita mo. Bibigyan ko na lang. Sige na, hindi na, ayaw mo si Mama. Ha? Mm-mm. Hindi, bibigyan ko. Mayaman yun. Pera yun. Mama, saan galing? Ha? Saan galing? Sa YouTube niya, may channel na rin yun. Ha? Sa YouTube niya. Meron siya? Oh, meron siya. Ba't ang ate hindi? Ha? Ewan ko sa kanila. Ba't ang mama mo lang samantalang hindi ate? Hindi. Wala pa eh. Matagal pa, hindi ganun kadali yun. Kung marunong lang ako. Diba? Ano, mag-YouTube na rin di si nanay. Yung mga anak ko, hindi ko na kaya eh. Yan, binibigyan ko, yan. Oh, masipag yan si Adong. Oh, ginanay, bili ka na ng sukal mo doon. Kailan mo pitakan? Saan?
Oh, may 500 oh. Wala, hiniram ko to eh. Nanghiram ako. Kanino? Ng pambili, isang Kanino? daan. Kay Kanino? mami. Kay mami? Nagwalis ako. O ate, no? Kawawa naman yung lola ko. Kasi ako parang pang ano yung bata, nahirapan akong maglimas eh. Pangkain. Yeah. Mo, nahirapan Ngayon alam niya yung mga apo niya, bibigyan niya at Ay, pa. hindi ko muna babayaran. Sa ano na lang. Eh, yung ba ito eh, babayaran ko 100. O di, wag na lang. Bili mo muna ang sukal yan, tsaka na yung utang mo. Ah? Tsaka na yung utang mo. Hindi nga, tsaka ko. Hindi, mabait naman si mami. Nagpapaplan kayo eh. Oo. Simutin mo ah. Punta yun. Oo. Nanay, dito na ako, Nay. Halo ka magbaon ng swala para na Na-scam na naman ako ni nanay. Oo. Na 1.5 ako dun, guys. So yan po, brand out dito ngayon sa amin. Po, brand out, hindi nakapagbayad si Meralco sa amin. Hindi po nagbayad si Meralco sa amin ng kuryente. Baka muna, itaas mo yung box, tapos baba mo. Mama, mawa ka naman, hindi na ako magkakasya dyan. Eh, paano mabubukay ato? Bakit hindi niyo babot yun? Hindi, Hindi niyo babot? wala si Tata. Sa'yo, pinapakain kayo dati ni nanay, hindi kayo nagkakain ngayon. Mga Tapos itaas mo. Ako, papahirapan pa ako dito. Tingnan nyo guys kung paano, hindi nga ako halos magkasya. Ah! Parang guguho to, mama. Saan dito? Iangat lang ba to? Iangat! Ay, baba mo muna! Ha? Baba mo, tapos iangat mo. Sando, yung nagawin mong balas mo. Saan? Baba mo. Anak kayo Ibababa ko to? Oo, taas mo. Ibababa, tapos itataas. Okay na. Baka ano pa, wala pa. Oh, baka wala pa yan. Dito nagtulog sila mama. Ayan, pero tatanggalin na rin to. Ayan o. Ganyan. Ito natutulog sila mama. Kaya ngayon yan, dyan sila tutulog. Hindi kasi kasya. Kaya ako nangungupahan lang ako kasi hindi ako kasya dito sa amin. Ngayon alam nyo na kung ba't ako nangungupahan. Hindi kasi kami magkasya dito. Kaya ganun. Tapos susuksok ako dyan sa maliit na daanan na yan. Sa laki kong to. Na-scam ako ni nanay ng 1.5. Na-scam na naman ako ni nanay. Aray. Yan lang yung gaan ng mga kapatid ko. Yan lang. Paano kami magkakasya dyan, diba? Kaya hindi na ako dito natutulog. Hoy. Hoy, kumain ka nga ng kumain dyan. Puro ka laro. Ay, gago. Muntik pa ako. Bakit wala kami ilaw? Magbayad kasi kayo ng kuryente. Siralo to si Meralco, ayaw magbayad ng kuryente. Meralco, pag ano, magbayad ka naman sa amin. Hindi yung kami na lang lagi nagbabayad sa'yo. Walang malamig na tubig. Na-scam. Na-scam na naman ako ni nanay. Na-scam na naman ako guys ng 1.5. Oo. Ha? May bigas na. Gusto pa may 1K. Binigyan mo ng nanay? Oo. Okay. Bigyan ko na nga ng bigas, sabi. Jay, asan yung 1,000? Sabi ko na, may bigas ka na. O ito, 500. Kaya mo na. Na-scam ako ng 1.5 ni nanay. Ang agang mang-scam. Wala bang malamig, no? Wakapin ako. Ayun, actually, magbutas. Wala nga eh, kuha mo nga ako. Wala nga, yelo eh. Ha? Ang Junets. Brand out sa amin ngayon. Si Raulo to si Meralco. Alam niya, siguro malamang sa malamang may regla ngayon yun. Ang init. Rambo, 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 start to stay. Dance with me. Music plays. Tininin. Kumain ka, puro ka laro. Wala ka nang ginawa, kundi. Alam mo, papasok ka, puro ka laro dyan. Ha? Bitaw mo yan. Bitaw mo yan. Patay mo yan. Guys, may malaking kabuangan o kabaliwan na ginawa ho ngayon ng aking ina.
No? Nagtataka siya ba't wala pa rin kuryente. Hindi niya pala napindot yung switch doon. Yan o, yung switch ng ilaw. Saan yan? Kita ba? Ayun o. Hindi niya napindot. Nung pinindot niya may ilaw, sabi, ay, oo nga pala, ba't hindi ko nga pala pinindot? Ginawa na Ano masasabi mo sa nangyari na ginawa mo ngayon? Napakaganda mong ginawa ngayon. Ay, Nay. dito ako ngayon dahil kasi may nag-aatid ako, nagsundo ako. O, ayan na, hindi ko na nasundo. Alam ko na ngayon kung saan nagmana si nanay. O si nanay pag tinatanong ko sasabihin niya, alam mo naman ang mahal ng kape, mahal ng asukal, si nanay, si mama naman, alam mo naman nagsundo ako, nagluto ako, naghugas ako. Mag-ina nga kayo talagang dalawa. Dito na ako sa bahay. Tahimik. Tingnan natin. Saan mga tao dito? Bumili na rin ako nung sa amin, syempre. Para may pangkain na. Tao dito. Ito may Busy ka dyan ha. Hinaan mo yung sounds. Busy ka dyan ha. Busy ka dyan Saksak mo nga baby. Busy Solo flight ka dito nakahubad ka pa Lamig. Patay may ilaw doon sa loob. Pagod guys. So, yun nga. Kakagaling ko lang kasi doon kalating. Diba nakita nyo naman ako gabi, naglasa sa live ako. Yan. Pag uwi ko, binilang ko na si nanay ng bigas. Nung nakaraan pa dapat yan. No. Eh kaso mababa yung sinahod ko kaya hindi nagkasya. Marami akong binayaran, no. Shoutout nga pala sa mga bargain, mga ukay-ukay dyan. Kaya yun. Mas inuna ko yung kaya na-delay yung bigas ni nanay. Alam nyo naman yan, nakakawa si nanay, wala nang may ibang yan. Ningal talaga ako guys. Hanggang dito na lang tong vlog na mo to. Ang pwede ko yung title dito. Vlog-vlogan. Hindi ko alam. Baby, bigyan mo nga ako ng title. Anong pwedeng title sa vlog na to? Hindi mo alam din. Hindi nyo daw alam. Sige guys, bye-bye. Love you all. God bless. Shoutout nga pala sa Kanguso. Alam niyo na kung sino-sino kayo. Bye-bye.